ay may Tiffany, ano ko, yung, ano tawag dito, sample. So, hi guys! Good morning! Ngayon ay, anong araw ba ngayon? Friday? Yes, Friday today. Yeah, Friday kasi kahapon is Thursday. Ayan guys, late na akong bumangon. Anong oras na? 8:58 in the morning at lumayas na yung aking asawa. Nagpunta ng schedule niya sa doctor and hinayaan niya lang ako matulog. At sabi niya naggawa na daw siya ng kape and ayun, bababa na ako sa baba. And guys, pinabuksan ko na yung mga bintana and ang liwa-liwanag as in kasi nga nag-yellow pa rin sa labas. Papakita ko sa inyo yung clips last night nung nag-video ako sa Winter Garden kasi 8 o'clock na ng gabi or na magna-9 na nga yun nung nag-video ako. And yun, kitang-kita talaga ang puti. As in, yung reflection ng yellow is nag-ano siya. Yung nagbibigay liwanag sa kapaligiran, guys. So, guys, ipapasilip ko sa inyo yung mga bintana. So, guys, dito sa kwarto, hindi ko masyadong minubuksan kasi kita kami sa kapitbahay and wala pa akong kortina. Ayan, guys, yung mga yellow. Yan. Dito yan sa sleeping room na bintana. Dito naman tayo sa sa aming pinaka-balcon. Dito. Ayan guys. So, look at that. Ayan. Nag-yellow sa labas. Sa inyong kapitbahay. Ayan guys. So guys, punta na tayo ng baba kasi nga mag-anusal na ako dahil siguro may pupuntahan ako mamaya. Hindi ko pa sure. Yung anak ko is natutulog pa. So papakita ko sa inyo guys yung view ng aming bintana. Look at this guys. So, kung nakikita nyo guys, yan, nag-yellow. Diba? Nag-yellow siya. So, ay nako. So, ang kalat pa ng bahay guys, kasi nga kagabi, galing kami sa layasan and ayun, nag-date kami kasi kahapon instant coffee lang ko inumin yung kasi guys, yung kape yung ginagawa ng anak. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung aking alaga. Yung mga orchids ko dyan, and this one. Yung mga alaga ko sa kusina. Guys, kahapon kasi nag-date kami dahil anniversary namin. Anniversary namin nag-propose siya sa akin. Tapos, sinicelebrate pa rin namin yun hanggang ngayon. Actually, nakalimutan ko pero siya hindi niya nakalimutan. So, nag-decide siya na kakain kami sa restaurant. So, pasensya na sa aking malaking tagyawat. In love ako guys. Kahapon in love. Yan. Lumabas yun kahapon guys. So ayan guys na naman yung ating view sa labas. Kung nakikita nyo na yun yung jacket ng anak ko. Kasi sobrang nabasa siya kahapon. Ayan guys. Hinang niya dyan. So yan yung morning view sa labas guys. Look at that. Diba? So, i-continue natin yung ating pag-vlog. So, guys, ngayon ay mag-unboxing na naman tayo dahil namili na naman, yung asawa ko namili ng mga pang-contra germs. Ayan.
And ako, yung may binili ako sa Muller again. Dahil may regalo siya sa akin na na Good Shine. And yun, pinamili ko dahil may gusto akong pabango. Ayan, pabango na naman tayo guys. Ayan. And also, na-stress ako dito sa taas. Yung, kung nakita nyo yung binablog ko na may lamesa ako ditong nilagay sa taas para dito nakako ako mag-vlog at mag-unboxing and etc. mag-edit. Kaya lang, na-stress talaga ako guys kasi almost mag 2 weeks na dito na sa taas is yung tawag nito, yung internet connection ko ang bagal. So, ayan. So, ang ginawa ng asawa ko, sabi niya, bibili siya ng ganito adapter. Yan. So, maglalagay siya ng connected sa, parang hindi na siya wifi, kundi direct na sa laptop ko. Yung laptop ko actually nandun pa rin sa baba, sa may sala. Kaya, asar na asar ako guys kasi hate ko talaga yung kalat sa sala. Gusto ko pag pasok ko ng sala, manonood ng TV, walang kalat. Kaya lang, nandun na naman yung computer ko, nandun na naman yung maliit na laptop. Kasi nga, pag nagpi-play nga ako ng mga dyan is, mas malakas yung connection ng wifi doon. Dito wala talaga. Ngayon, 1 week mahigit na, as in, ang bagal ng connection. So, nai-stress ako kapag ganun. Kaya ang ginawa ko, binaba ko na naman lahat doon. Ang natira na lang dito is yung fax machine, yung mga ilaw, etc. Yun na lang. So, ngayon, nakabili na yung asawa ko nito. Adapter. Ayan. So, worth lang siya, 29.99 euro. So, medyo pricey pa rin kung tutuusin sa isang ganito lang. Kaya lang, wala akong choice. Kailangan ko nito dahil nasa tablet ko para pag nag-edit ako is mabilis. Kasi yun ang napaka-importante mag-edit. Kasi yung laptop ko guys, inaano ko lang talaga yung pag-edit tsaka yung pag-reply sa mga message. Alam nyo na kung saan, ayan. Doon lang yung ginagamit ko. So, sana maging okay. Itatry ko siya kapag sasabihin ko sa inyo kapag okay na yung connection ko. Ayan. So, guys, ayan. Ito yung nabili ng asawa ko, no? Kasi magka-separate kami ng today, ng way. Ayan. Ito sa kanya nabili. And bumili siya ng isang katutak na pang-contra germs, guys. Kasi alam nyo na yung mga viruses ngayon. So, ayan. May dali din siya, oh. Sabon lang siya, ayan. Mga sabon. Yung mahili lang siya talaga sa ganitong white na sabon. Pang lang naman siya, pang sabon sa kamay kapag basta pang sabon sa kamay lang, ginagamit yan. So, ito yung nabili niya. Ito, and this one, yung adapter ko. And yan, yung sagrutan. Ito, 99% na talaga pang contra germs. So, dalawa ang binili niya. Ayan. Actually, yung isa ko nito is puno pa yung nakasalang doon sa, tawag nito, doon sa entrance na toilet, nakasalang doon is puno pa. Bali, dalawa nga yung, doon yung ganito ko pang contra germs. So, puno pa. Na talaga yung asawa ko, bumili na ng medyo advance para naman daw talagang yung germs ay tanggal. Ayan. So, meron din dito. Ito rin. Panghugas lang din ng kamay. Ayan. So, syempre, ito naman, bumili ako ng Kleenex. So, ayan, Kleenex, dalawa. Ito, binili ko siya, dalawa. Isa sa personal, ko, CR, and doon sa baba din, doon sa ginagamit ng anak ko. Kasi nga, mahilig na rin siya tawag nito? Magkuting-kuting. Marunong na siya magkuting-kuting, guys. So, ayan siya. So, tig-isa. Isa sa baba, isa sa taas. So, ayan. And, bumili na rin siya ng kanyang shampoo. Ito yung shampoo at saka, na rin ng asawa ko. Shampoo, at saka, actually, wala naman siyang buhok, diba? Tsaka body soap. Yun. Ito ginagamit niya.
Dove. So, ayan siya guys. And, syempre, kailangan namin ng paper sa aming fax machine para pag may copy-copy, ganyan-ganyan. So guys, ito na nga, yung pinaka-last. Ito ang pinaka-importante nilakad ko. Ayan. Ito ay may Tiffany, yung, tawag nito, sample. So, last time nung kasi mahilig talaga ako guys mag-try ng mga ganito. Kasi dito, hindi naman siya tihik talaga. Kapag sinabi mo, or may binili ka kahit na anong items sa pabango, binibigyan ka ng sample. So, yung mga ganitong sample, ayan, ganito kaliit, is, tinatry ko talaga siyang, gamitin yung perfume. So, ito talagang, inano ko talaga sa isip ko na, itong pabango to ang bango. Sa umpisa, hindi siya mabango, pero after maghapon, pagdating ng gawi, talaga humahalin muya ka. I mean, hindi siya, yung bango niya is iba, kakaiba talaga. Yung gusto ko talaga yung amoy na, basta hindi masakit sa ilong, tapos ang sarap ng amoy, parang baby, parang baby ang dating ng amoy mo. Ganun siya ang amoy ng Tiffany na to. Yan. Yan. Ito yung sample talagang pinangalanan ko na bibilhin ko talaga. So, ito na nga guys. Ito na yun siya. So, yan. Tiffany & Co. So, hindi siya mag-focus siya dyan guys. Ayan. Itong binili ko sa aking boot siya na binigay ni Habi. Kasi binigyan ko nung, kailan ba yun? Valentine's Day. Ito yung regalo niya na, sabi niya sa akin, bilhin ko na daw yung gusto kong pabango. Diba? Yun ang regalo niya. So, i-open na natin guys. Ito yung, sa labas pa lang, umin na eh. Hindi siya sponsor Itong product na po ay hindi sponsor. Ayan. Guys! Ayun ang cute, diba? So, ganito siya. Actually, 30 ml lang siya kasi hindi, pag malaki ang bibilin ko, kasi may time na nagsasawa rin ako sa pabango, guys. Kaya ang binibili ko is mga 30 ml lang. Although nakakatipid ka kapag malaking pabango ang bibilin mo. So, ito guys, 30 ml lang binili ko talaga. So, ganito ang look niya, guys. Ayan, di ba? Ang cute. Yan. So, pag inamoy mo siya, guys, pag unang spray, hindi siya ganun kabango or hindi nakaka-attract yung amoy. Pero after ng mamaya, as in, ang bango ng damit mo, parang baby yung, basta kanya-kanya naman tayong taste, pero gusto ko talaga yung amoy niya as in, kaya binili ko talaga, hindi pwedeng hindi bilhin para sa sarili ko, diba? Actually, may binili pa akong iba, kaya hindi ko siya papakita. So, ayan guys. So, bali ang Tiffany na yan ay worth 63 euro and 75 cents siya, ang 30 ml. Ayan. So, yun lang guys yung ating unboxing. Yan. So, yung gana for today is wala masyado kasi nga tunaw na yung ice, nakakaano na maglakad. So, hindi ko alam kung ano pang gagawin namin. Although, maaga pa naman eh. So, ayun lang guys. In-unboxing ko lang yung mga nabili natin para naman ma-upload tayo, para may maikot na yung video. Ayan.
So guys, ayan yung asawa ko, inaamoy-amoy na ako. So ayan, awa! Pinapalo ako guys. Yeah, ay pakita kasi naka-jogging pants siya. So guys, wala kaming ganap ngayon. Kasi nga barum? Ayaw daw ng anak ko. Ayan, natunaw na yung ice sa labas, guys. So, ayan, natunaw na yung ice sa labas. Ayan, konti na lang siya talaga. Alis pa daw kami kasi may bibilhin pa si aking mother-in-law. Pero ayokong sumama. Gusto ko mag-iwan na lang dito. Baka mag-live ako mamaya. O, di ba? O, sige guys. Bye-bye na muna. At see you again later.